Hi guys! Welcome back to my channel. Dito ako ngayon sa work ko. Ang gusto kong isi-share sa inyo ngayon kung ano yung ginagawa ko dito. So, check natin guys. So, unang-una, health worker ako. Pero kapag wala akong duty sa health worker, dito rin ako sa ano laundry. Kamunti ko mga inorichan. So, dito namin sasampa yung mga damit na hindi namin pwedeng i-dryer. Tapos, ito na yung mga tuyo. Tapos, kapag natiklo pa niyan, yung mga towel, mga bedsheet, yan yung ginagamit ko dahil meron kaming elevator dito. And then, ito yung mga working clothes. Ito yung damit ng mga pasyente pag natiklo po na. Pero, hindi pa tiklo pa yan, guys. Tapos naman, dito ang laundry room namin. Ayan. Tapos na ako maglaba ngayon. Kasi Tuesday ngayon, kakunti lang. Anan. Tapos ayan. Pag talagang marumi yung sahig guys, ginagamit namin yan. Tapos dito, nagaano kami dito, nagaano kami ng basura. Ito yung ordinary garbage. Tapos yan yung mga plastic guys. So, yan ang trabaho ko dito. So, ngayon, sa madaling salita, magtitiklop muna ako ng, titiklopin ko muna yan. Dahil, ano, tawag nito? Dahil iakyat niyan mamaya. So, titiklop muna ako. Kaya, minsan medyo mahirap guys, pero ganun talaga ang ano, buhay. So, ayan, malamig sa labas, guys, na, ano, may snow. Winter kasi ngayon. So, ngayon, itiklop muna ako. Maraming damit, guys, pero ano eh, may pangalan naman to. Kaya madali lang kasi ilalagay ko lang doon sa kanila kalang pwesto. Ganyan lang. Pero, kung yung mga pang-ordinaryong araw nilang gamit, ganito lang pagtiklop namin, hindi naman masyadong gusto dahil maganda ang pagsampay. And then kapag yung pang ano, pang occasion, pinaplansya namin yan dahil lagi silang nakabaro. Lagi silang nakaano, nakabarong. Dito kasi guys, pag masipag ka lang sa trabaho, walang problema. Tsaka, ang importante dito sa Norway is makapagsalita tayo ng salita nila, Norwegian. Kaya minsan ako, nabubulol ako dahil siyempre, Pilipina tayo. Gumagamit ako ng English pag nag-travel lang ako. Pero pag hindi ako nag-travel, Norwegian mostly ang ano, gamit ko. Kasi, hindi ako nag Tagalog pagka kahit na minsan pag may mga ano Pilipina. Gusto ko Norwegian taga kasi mas kinakailangan ko yung Norwegian dito kaysa magtatagalog ako. Eh Pilipino naman tayo, hindi natin maaari makalimutan yan, yung sarili natin salita. Kaya tatagalog lang ako minsan. Minsan-minsan lang. May mga Pilipina kasi dito minsan. Madalas lang nagtatagalog eh ako. Parang sanay na rin talaga ako sa Norwegian kasi mas importante sa akin ang Norwegian. Tapos medyo pagka ano mamaya hindi ko agad itong matapos, iiwan ko muna yung iba. Akyat muna ako sa taas dahil linisin ko muna yung doon sa kainan, sa may dining room at saka yung sa sala. Kanina ko ito po, hindi plan sa kanya. So ito, pwisto ko muna ito. May kanya-kanyang pangalan kasi guys, kaya hindi mahirap. Kagabi guys, medyo ako puyat. Dahil nagtatahi nga ako, so medyo ako puyat. And then biglaan man akong
Ano kaya ginawa ng taong to? Nagpa-painting kasi itong isa eh. Kaya yung damit niya sira. Anong tawag nito? Napuyat ako kagabi guys kasi nakatulog siguro ako kagabi alas 12. Eh pagka alas pagka 3:45 naman bigla ako nagising. Hindi ko alam kung bakit. Bigla ako nagising and then pagka nagising ako ng ating gabi guys, bumabango na lang ako, nagpa-pray ako. Yun ang ginagawa ko. So, hindi rin ako makatulog hanggang sa bumangon nila ako ng 5 o'clock. Trabaho. Kaya lang ngayon guys, medyo ano, masakit yung tuhod ko ngayon. Buti na lang dahil day off ako bukas. Hindi naman ako day off. 50% lang. So, kumbaga, subok-subok lang itong trabaho ko. Tsaka dito guys, yung pangalan ng mga damit, pag medyo nabura na, inuulit namin yan para hindi magkahalo-halo. Sa sobrang laba kasi, nabura yung mga name nila. May konting naiwan. Maganda dito guys kasi pag dito ako sa baba sa basement na ito may freedom ako dito, walang gumugulo sa akin. Tsaka ano, pagka namang may kumatok hindi ako nagbubukas dahil yung bawat nagwo-work dito may kanya-kanya kaming susi. Pag kumatok ibig sabihin pasyente yan. Eh, hindi ako nagbubukas para hindi ako maisturbo. Yan ang buhay ko dito guys. Basta masipag lang. Pera na. Tsaka kahit na ganito yung trabaho ko guys. Okay naman. Maganda naman ang sahod. Walang problema ang sahod. Satisfied ako sa sahod ko. So guys, i-end ko na muna dito ang video. Kasi mamaya ako lang tapusin yan. Tapos na siguro magmerienda yung mga doon sa taas, yung mga pasyente. So, maghuhugas muna ako doon sa dining room. Para mamaya pag dinner, malinis na, tapos na ako doon. So, yan lang muna guys. Bye-bye. God bless. Paki-like, subscribe lang ba aking channel. Maraming salamat po sa inyo.